Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Parang mukha ang 18 years old ngayon. Ay nako, wag mo na akong binobola. Tigilan mo na ako sa mga pambobola kung alam ko namang madali ako ma-scam. Pero alam ko din kapag papunta na sa mangungutang. O hindi naman. Ay hindi. Oo, Ay hindi, wala. Wala pera. Wala. Mukhang butante ng SK. Hindi. Debutante. Akala ko, butante ng SK. Mukhang bata pero bingi. Yung pabata pero tanga, ganun. Ayan. Lakas makabata na suot mo today. Ganun talaga. The color is very Very, teenager. very ube cheese pandesal. Yan, Yan. 'di ba? Ganun talaga, kabisyo. Minsan 'di ba may mga outfitan na nakakabata, may mga outfitan na nakakatanda, at meron din mga outfitan na nakakairita. Nasaan ka ngayon? Saan Alin ka, ka dun? kabisyo, 'di ba? Doon ka ba sa nakakabata, nakakatanda, nakakamature, nakakaseryoso, nakakayamanin, o nakakairita? Saan ka? Correct. Yan, 'di ba? Ano yung sinusunod mong guidelines doon? Ay, may guidelines. And Wala. then tina-target mo, kailangan pag mananamit ako, kailangan Kailangan ako nakakabata. Hindi, ang target ko lagi nakakapanakit ng kapwa. Charot. Ang sama ng target, kalurk. Wala naman, partner, basta dapat yung komportable Yes. ako, ganon. Correct. At yung pagiging comfortable, mga kabisyo, iba-iba din ang definition niya na. Meron mga iba na ang komportable na gusto nila ay yung maluwag talaga. Pero may mga iba naman na kaya ang komportable na gusto nila, yung maganda sila. Kahit Makate, may mga ganong damit ang kate-kate pero mas Nagpapanggap na komportable. correct, 'di ba? Pero mas gusto niya, mas komportable siya na kahit Makate pero maganda. Ganun. Totoo. Ay, parang may kakalala akong ganun. Makate pero maganda. Damit Maganda. kaya pinag-uusapan. Damit, bakala ko babae. Pero totoo din naman yung sinabi May mga mo. ganun na parang ang ganda niya pero ang kati niya ganun. Damit pala pinag-uusapan. So, ako ang talagang goal ko lang din diyan komportable. Oo, ganon. Malamang ito hindi to first time na narinig mo na pag nanamit si Nicole Yala pang malakasan, hindi Simple Oo. lang to. Tingnan mo pang malakasan Ribbon. to. May ribbon na malaki. Pamigay ka today. Pabigay ako Oh, kay diba? Mayor today. Oh. Kaya lang, di ko sure kung tatanggapin ako ni Mayor. Sabi ni Mayor, ay, ang tanda naman ng regalo. Ano ba yung may wrinkles yung regalo? Ganon. Huwag nating dayain sa ribbon. Kita ko yung totoo, sabi ni Mayor. Huwag kang ganon, Mayor, ha? Kainis to. Di ba? Malamang di yun first time na na-receive mo. Pag nanamit si Nicole, pang malakasan talaga. Hindi lagi Parang tinatanong. mamahalin yung mga damit. Parang, pero Oo. hindi Yung iba lahat. doon galing kortina. Sa true. Tinahitahi lang ng kamay. Correct. Mantel-mantel na tinahitahe, pinagtitagpi. Pinuhulbuhol. Correct, 'di ba? Hindi totoo na lahat ng sinusuot ay pang Okay lang yan, aminin mo na, hindi nakikinig yung asawa mo. Hindi. Nakikinig siya. Ayusin mo yung mga Tulog siya today. Ayusin mo yung mga tanong mo. Hindi, kanya-kanya naman talaga. Ang natatandaan ko, eto na naman po tayo sa nung araw. Ngayon kasi very diverse na tayo eh. So ibig sabihin ng diverse. Iba-iba May na. mga nagda-diverse. Yan. Yung may mga iba. May mga iba na may pang dive ang cost ng ang Oo. outfit. Parang magda-dive ka ba ngayon? Yan, Ganon. kaya diverse sila. Kasi diverse sila. Hindi, pero may mga ganon na ngayon kasi diverse, ibig sabihin iba-iba. Natatandaan ko nung araw, partner, usong-uso yung mga pantalon na kita yung sobrang low waist. Oo. Yung kita na yung brief tapos saka magpapantalo Kita nasa yung ilalim. hiwa ng puwet, Correct, 'di diba? ba? Nasa ilalim Sabi ng nga nila, insert coin. yan, ganon. Uso yung ganon. At dahil Oo. uso siya, o kaya yung sa mga babae, flare na pants, o kaya ano yung tawag doon na Bell bell bottom. bottom, mga ganon, lahat ganon.
'Di ba? Natatanda mo yung partner, parang nung araw Abutan ganon, natin yun. naabutan natin na nung araw lahat naka-alpombra. Dumating yun ha, 'di ba? Natanda mo yun? Parang, kahit anong forma pero alpombra kasi yun yung in. Pero ngayon, Kahit ang baho-baho na ng paa, sa naka-alpombra true, pa rin. alpombra pa rin kasi yun yung in, 'di ba? Pero Oo. ngayon hindi na. Hindi mo na masasabing ang uso lang yung paldang makulay. Hindi, walang ganon. 'Di ba? Kanya-kanya na po talaga. At ibig sabihin po nun mga kabisyo, kanya-kanya na din talaga ng opinion, kanya-kanya Yes. talaga ng alam mo, ibig sabihin ng kanya-kanya, ito talaga pinaka-lesson dito ha. Kaya po tayo binigyan ng kanya-kanyang buhay para hindi po tayo mangialam sa buhay ng iba. Yes. Yun ang lesson. Mula In other sa words, damit, Huwag kang pakialamera. huwag kang pakialamera, buhay niya yan, Kung 'di suot ba? niya ngayon ng malaking ribbon, Correct. wala kang pake. Ano ngayon, 'di ba? Kung gusto niyang ganon, 'di ba? Correct. May mga tao kasi nangingialam, bakit ganun yung, alam mo mas bagay sana sa yung ganito. Alam mo yung mga ganon. Madaming opinion. Hindi ikaw bumili. Ikaw magsuot. Eh di ikaw magsuot, 'di ba? Totoo yun. Minsan nagja-judge tayo according to how the person dresses up, pero minsan may dahilan kung bakit sila ganun magdamit eh. Oh. At may lalib din pa minsan. For example, meron akong kalala dati partner, yung mga damit niya talaga, yun yung sinasabi natin eh, may mga damit na nakakabata, may mga damit na nakakatanda. So bata pa siya. Pero lahat ng mga damit niya partner, alam mo yung pang principal, yung wala pa, sorry po, kung meron pong batang principal, pasensya na. Ayun namin Wala. magtaba ba kayo? Hindi. Hindi ako tumawa, ikaw lang. Hindi ibig ko sabihin, partner, yung pagka kasi principal, formal. Oh, yes. Pagka formal, hindi nagsusuot ng mga malalaking ribbon na ganito ng mga pa-t-shirt, 'di ba? Oo. Ang sinusuot nila yung mas akma, 'di ba? Mas Correct. kagalang-galang, 'di ba? Yung ganon. Totoo yun. So, bata pa siya noon, hindi ko makalimutan mga 19 to 20, hindi pa kami gumraduate ng college, partner. Pero ang pormahan niya talaga, na college din. 'Di ba? College pa lang ko, pero ang pormahan niya, ate girl, Hindi college na. din. Okay. Tapos syempre, Bakit daw? kasi partner, wala pala siya masyadong pera. So, Ay, hindi kasi wala pang sila. malakasan na ngayon pang college din eh. Oo, hindi, 'di ba? Yun nga, ganyan din reaction ko. Oo. Paano walang pera pang malakasan yung mga outfitan mo? Yung pala yung nanay niya ay college din. Oo. So, ang sinusuot yung damit ng niya, nanay correct, niya. kasi walang ekstrang pera. At doon ko nalaman, wala bang pera sa pagiging college din? Charot. Ano ba yun? Sinasabi Alam mo, mo, dapat nakikialam eh. alam mo talaga, Kakasabi lang eh. alam mo partner, ayoko na suotin tong t-shirt na ito. Parang yung ribbon, nangingialam siya ng buhay. Parang marami siyang Nagdudulot opinion. ng kasalanan Sa yung suot ng true. ribbon today. Correct, di ba? Itigil ko na nga ito magsusuot ng mga t-shirt na may mga paribon, di ba? Pero yung pala yun, na okay, kaya pala parang mas matanda yung forma niya. Kasi yun yung time partner na lahat nga pare-parehas na naka-t-shirt, lahat pare-parehas na naka, ano ba yun, na Doc Martens. Parang mga ganun, may mga ganung Correct, mga correct. pare-parehas eh. Tapos siya, ibang-iba talaga yung kanya. Yung kanya talaga pang mature. Totoo yun. Tapos ginudge na siya na parang ay ba't siya ganyan, chu-chu-chu, ang dami ng chumismis. Pero nung umusisa, yung usisera, hanapin mo kung sino yung usisera. Nasa tabi-tabi lang ba to? Naririnig niyo siya ngayon. So nung inusisa ng usisera, Kaya yun naman naman pala. pala. Kaya naman pala. At yun naman siguro, kabisyo yung dapat nating alalahanin sa araw-araw. Hindi yung umusisa, pero kung halimbawa uusisa tayo, para intindihin natin, bakit ganyan siya mag-isip? Anong pinanggagalingan niya? Bakit ganyan siya pumorma? Ba't ang Totoo sungit niya? 'Di ba mga ganun? Kanya-kanya talaga tayong preference, in other words. Kanya-kanya ng interest, kanya-kanya ng Yes. taste. Particularly sa paraan mo ng pananamit. In other words, may kanya-kanyang storya po ito kasi nga kanya-kanya tayo ng taste. Tama. Kaya sinabi ni Nicole, diverse. At dapat nating igalang yung diversity na yon. Yung kanya-kanyang hilig natin sa iba't ibang bagay. Ganun din sa pananamit. Naalala ko lang din dati, partner, nung kasi ako talaga mga damit ko black. Pasawa mo puro black din. Oo, Talaga puro black. Pumapasok ako dati, Monday to Friday, isang t-shirt na black. Oo, black. Oh, Isang t-shirt lang ba talaga yun? Dati, nag-deny ka pa. Sabi mo, iba-iba pero black. Ngayon, ayan, umamin din. Iisang t-shirt lang talaga. Hindi kasi, Isang kulay. hindi. Oo. Part, aminin mo na Ibig kasi. sabihin yung amoy.
Yun yung Kung ano sasabihin. amoy nung Monday, ganun din yung amoy hanggang Friday. Yun din yung Isa lang sasabihin ko sana, maasim, ganun. iisa lang ang amoy. Kaya aminin mo na, iisa lang talaga yung t-shirt. Tapos, May kwento kasi doon eh. Diba? Kasi yun ang gusto ko, black cat. correct. Tapos gusto ko, madaling isuot. Hindi pinaplansya, pinapagpag lang. Pagkakuha Tama. mo sa sampayan or pagkakuha mo sa cabinet mo, Agad yung masusuot tela na mo. yun, talagang papagpagin mo lang. Hindi Correct. mo na kailangan plansya. Pero pag nakita ng mga tao sa labas, isipin, bakit hindi siya nagpapalit? Tapos nabubulungan pa sila. Parang, wala ba siyang perang pambili ng damit? May mga ganun judgment. Oo, pero ang kwento talaga nun, yun yung preferred nung tao. Correct. Diba? Doon Oo. siya komportable. At doon siya masaya. At madaling isuot, Actually partner, mga kabisyo, kapag ka pumunta po kayo sa, kunyari, sa cabinet ni Chuper, pare-parehas talaga yung itsura. Parang okay, ba't ka pa bumili? Parang isa lang naman, di ba? O, sa sapatos nga, di ba? Oo, Pare-pareho sa sapatos. lang din siya. Correct, pare-pareho lang din. Puro Ganon. white, Kasi kanya-kanya nga naman yun. Totoo. Kanya-kanyang diskarte, kanya-kanyang trip. Kaya uulitin natin ang lesson dito sa usapan na ito. Kaya tayo binigyan ng kanya-kanyang buhay para hindi tayo mangialam sa buhay ng iba. Yan. Huwag makialam, huwag Yan. intrimitida. Correct. Huwag pakialamera. Tanungin natin itong Grab driver na ito kung nangingialam ba siya ng buhay ng may iba. Yan. Siya ay tahimik. Oo. Yan. O siya ay Nonchalant din, nonchalant ganon. lang, Oo. observe, ganun. Kasi may ganun, 'di ba? Meron kang masasakyan na driver na pag may kausap ka, after nyo mag-usap, na-experience ko to after nyo mag-usap ng kausap mo sa phone, may opinion siya tungkol sa usapan kahit hindi mo siya Nakikinig pala. kasali. May Ang galing niya, nag-gets ganon! yung sinasabi nung May kabilang party, ganon! ha? Na parang, ako ilang beses na ako nakasakay sa ganyang klaseng chopper, na naaaliw din naman ako kasi parang nag-gets niya yung buong usapan, ako lang naman na naririnig niya. 'Di ba? Oo. So may ganon. Pero meron din naman na tahimik lang talaga siya. Yung kapag ka hindi mo tinanong, hindi siya magsasalita. 'Di ba? Meron din naman na paawa ang effect. 'Di ba na parang wala ka namang sinasabi pero kunento niya na 6 ang anak niya, 'di ba? May mga ganon. Kaya itong sinakyan ni Conyo Bicolano, si Kuya Alvin Mendoza. Yan. Kuya Alvin Mendoza, anong kwentong chuper mo? Ikaw ba yung Alam mo. Ayo nga pala. Huwag nga pala sa makialam sa buhay ng iba. Ichika na lang sa akin ni Conyo. Yan. Ingatan mo yan si Conyo Bicolano, Kuya Alvin, yan ang superstar ng Bicol. Camarines Norte. Nako. Sinasabi ko sa iyo, Kuya Alvin. Nako. Pag naitawid mo yan sa bahay nila. Ay, nako, sinasabi ko sa'yo. Ay, nako, sinasabi ko sa'yo. Ay! Bibigay niyang tip sa'yo. Ay, ang huling binigyan ng tip ni Conyo Bicolano, mga kabisyo hindi niya binigyan ng tip. Oh. Binigyan niya ng certification. Oo, binigyan niya ng Kasi certification. best in. Hindi, Eh, certification na meron na siyang parte ng mayon. Ganon, di ba? Medyo may sayad kasi doon si Conyo minsan. Kaya nga siya nakapasok sa Love Radio Wala po nakakapasok dito na na matino. Charot. Yan. Kaya Dapat may sabit ang correct. utak, ganon. Kaya yung mga bisita natin ngayon, confirmed, may sabit dito sa utak. Bakit sila nakatutok sa tambalan? Speaking of judging. Judging sa kutis ng ating mga bisita ngayong araw na ito. Ay, nako, Yan. sabi ko nga kanina, nakita ko parang Yayamanin, sila. oo. At dahil parang yayamanin, parang ang gaan ng kalooban natin sa kanila. Yan. Parang tagalan natin silang Ay, kakilala. naku, totoo yan. Di ba? Parang dati magkainuman tayo ganun. Di ba? Ano na nga names na itong mga bisita natin today? Shara and Kathleen. Shara and Kathleen. Sabi niya Kathleen. Shara and Kathleen. Oo, ganun. sabi lang yan eh. Oo. Tingnan mo naman, legs pa lang. correct. Bumabandera na, Tingnan mo yan, Tsaka tingnan mo, partner. Isang, makukonsider mo ba si Sharon na morena? Morena. Morena kumpara kay At Kathleen. Morena Diba? at Tisay. Pero, Perfect blend. Pero, whatever the color is, Yes. partner, wala silang buta sa mukha. Aba. Grabe, ito na Sarado po talaga. yung ilong nila. Ay, joke. Doon ako sa cheeks pala. Wala pa. Yan. Pores. Sarado yung mukha. Sarado po yung ilong nila. Hindi, wala Walang sila. butas eh. Hindi kasi minsan hindi nagigets ng ibang tambalanisa natin yung pag sinasabi nating open pores. Ang message nila sa Facebook, open pores. Diba? So butas sa mukha. Tingnan mo. I-close up mo. Pak, walang butas sa mukha. Walang powder, pero ang bikinis nila Sa no? true. Anong dala nyo? Ayan, yan ang susunod. Kapag
Pagka ganyan na mga medyo yayamanin ng bisita, ano po ang alay? Ayan, i-close up ang alay. Ayan. May dala. Oh, ay, nako, sinasabi ko na nga Parang ba? medyo lumamig na siya. Parang, di ba? Nag-moist na yung chicken eh. Oo. Pero masarap. Uy, thank you for Pwede pa rin, visiting. pwede Kayo ba ay visiting the Philippines, OFW? Anong mga trabaho ninyo? Ay, sinasabi ko na nga ba, i-judge kita, ikaw ay, charot, diba? OFW, bumisita sa Pilipinas, anong OFW from what? Nagbabakasyon. Oo, nagbabakasyon. Yan. Ganyan po ang mga Sabi dapat natin. tularan na kapag ka, nagbabakasyon ka at nakatuto ka sa tambalan, kapag ikaw ay abroad, daan-daan ka din dito. Bigyan mo ng oras. Bigyan ng exposure. Yan. Anong bansa ito? Ay. Ireland. Oh. Nako. Iba Ano bang meron sa din. Ireland? Ano meron doon? Malamig ba doon? Magsabi ka na malamig. totoo. Baka nasa ka lang. Hindi, partner, tinanong ko kung bakit malamig. Oo. Kung kumalamig ba doon. Oo. Eh di confirm kaya wala silang butas sa mukha. Nagsara na? Nagsara na. Kasi nga, Nakakatakot pagka ganun. di ba? Baka magsara din yung ibang butas ng katawan ko pag Pag malamig. nag-umpisa na sa mukha eh. Hindi, partner. Kapag ka medyo malamig kasi yung lugar. Oh. 'Di ba? Nagsasara talaga. Nagsasara talaga. Ang mga ayoko na pala magsasara yung ko diyan. Charot. Hindi. Pansinin mo, partner, isa sa mga skin na regimen ng iba, naglalagay nga sila ng yelo sa mukha Oo. para magsara yung mga butas sa mukha, yung mga pores sa face. Dahil malamig sa Ireland. Hindi mo na ganyan. kailangan maglagay ng ice sa mukha. Oo, yan. Nasa maling bansa talaga tayo, kaya tayo bukas na bukas talaga yung Naghuhumiyaw yung Oo, pores. correct. Ang init kasi sa Pilipinas, nakakaloka. Bukang-bukan na nga Sa nagmamantika pa. true, di ba? Hay nako, ay thank you for visiting, Sharon Salamat. Kathleen. Salamat ng bonggang-bongga. Ayan na. Nakausapin namin. Yes. Dun Sabi chicken lang. Correct. Sabihin namin Ireland, tapos tropical, di ba? Charot. Hindi, pero alam mo, nakakatuwa kapag laging sinasabi ng mga tambalanista natin na kapag umuwi ako ng Pilipinas, dadalaw talaga ako dyan. Or pangarap ko makita at makilala yung tambalan. Tas ginagawa nila ng paraan. Tama. Kasi And thankful kami doon. Correct. At gano'n naman kasi po talaga sa buhay. Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Yes. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chupe. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!